Siya na sabi ko sa'yo na 2939. O doon tayo kakaliwa pag gano'n. Sarap dito yun, ang bango ng palay yun. Welcome to my channel, Albdic Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Okay.
Yan pare, oh, 29. Ha? 29.39, oo. Ha? Oo. Diba? Yan, Panggi, oh. Nasa Panggi na tayo. Panggi, Bulacan. Dati na ano, Malaki, ano? Oo. Diba? dati na tinakbo. Oo. May konting lubak lang, pare. Ha? May konting lubak lang. Ang layo ng diferensya. Layo. Oh, Oo. Tapos yung lubak, pare, konti lang eh, di ba? Kasi yung bandang loob, okay naman eh, di ba? diferensya nun. Tinakbo natin na yun. Oo.
Ha? Ha? Ano yung bili mo? Ano yan pare? Chicharon. Ah, chicharon. Yan baba. Akala ko parang yung dinaanan natin nung papunta, iba din, no? Ha? Yung papunta tayo, yung sinarkatan natin, malayo na yung nilabasan natin, eh, no? Yung dito, iba yun, eh, no? Yung nakaraan na dinaanan natin dati. Oo. Ay, pero